Ang Halsema Highway na kilala rin bilang Benguet to Mountain Province Road, Baguio to Bontoc Road o Mountain Trail ay isang national secondary highway dito sa Pilipinas. Sikat ito sa mga kapwa natin behero dahil sa mga krubada nitong kalsada at dagdag pa dyan ang makapigil hiningang mga tanawin na masisilayan mo dito. Ngunit alam nyo ba na isa rin ang Halsema Highway sa may pinakamapanganib na kalsada hindi lamang sa Pilipinas pati na din sa buong mundo. Sa videong ito ay bibisitahin natin ang isang atraksyon na matatagpuan malapit sa nasabing kalsada. Ito ang Osocan Spanish Trail. Matatagpuan ito sa kilometer 46 at 47 dito sa Atok Benguet. Panahon pa ng mga Espanyol na mabuo ang trail na ito na siyang ginamit ng mga tao noon upang mas mapadali ang kanilang paglalakbay gamit ang kabayo o sa pamamagitan ng paglalakad. So pagkalabas nyo nung mga behero, meron kayong madadaanan na tulay. Itong metal bridge na to. Tapos dadaan ulit kayo sa pangalawa or pangatlo pala na tunnel. Ayan o. Medyo mas mahaba lang to. Ano-ano nga ba ang makikita natin dito at gaano nga ba kaganda ang makasaysayang trail na ito? Tara mga behero at sabay-sabay nating libutin at silipin ang mga pinakatinatagong yaman ng Pilipinas. Good morning mga behero at welcome back sa ating YouTube channel. At sa video ito ay pupunta tayo dito sa may Osocan Spanish Trail na matatagpuan dito sa may Atok Benguet. At nandito tayo ngayon sa may Ambiong Road. Papunta tayo dito sa may La Trinidad tapos diretso ng Atok. At isang oras mahigit yung ating biyahe. So samahan nyo ulit kami na silipin yung magandang lugar dito sa may Atok. At isa sa kanilang spot, tourist spot. So hindi ito madalas pinupuntahan ng mga biyahero kasi nasa tago at hindi naman masyadong pinopromote sa social media. So tignan natin ngayon kung gaano kaganda itong lugar na to. Let's go! Dito maganda mag sunset na banda dito sa may Ambiong. Okay, nandito na tayo ngayon sa may Tublay Benguet. Malapit na tayo dito sa may toll. Yan, ito yung toll na walang tao. National Tollgate, Baguio to Bontoc Road. O, di ba walang tao? Closed. Sobrang ganda talaga dito sa Atok. Medyo maginaw talaga ngayon dito. Maganda to pag summer. Talagang dito yung magandang puntahan sa Atok. Isa sa pinakamaginaw na parte ng Benguet. Right. Twisties. Alright, so mga pero nandito na tayo ngayon sa may kalahati ng ating ruta. 30 minutes left at 18 kilometers na lang. Oras natin 7:30 ng umaga. At nandito tayo ngayon sa may Halsema Highway. Wow, grabe yung taas nitong bundok. Wow! Woo! Ganda oh. Sarap mag-camp dyan sa taas. Right, so update ko lang kayo mga behero. Makikita nyo naman, foggy na dito sa may Atok. At meron pa tayong 20 minutes. So 12 kilometers na lang natitira. Ganda dito. So, basta wag lang uulan. Tingnan nyo naman yung panahon dito. Solid, ang ganda ng bundok na to. Tapos makikita mo rin dito yung fog. Naging sea of clouds kanina, tumaas yung fog. Ayan, meron na lang tayong 16 minutes na natitira. Ayan o, ayan na naman yung fog. Nice. 16 minutes na lang mga behero, 8.6 kilometers. So malapit-lapit na tayo. Oras natin 8:15 ng umaga. Medyo natagalan tayo sa biyahe kasi nawili tayo magpalipad. Ang ganda kasi ng view dito. Wow. Ito o, ang taas. Wow. Ganda. Oh, twisties. Oh, ayan no. Oh. Ganda mga behero. Wow. Ganda ng view, solid. Liquid gas. Ang ganda. Woo! Malapit-lapit na tayo. Mga 5 kilometers na lang. Wow, grabe oh. Solid. Ayan. Meron dito mga taniman at vegetable terraces. Oops. Wow. Wow. Boba ang kalangitan. Boba ang kalangitan. Grabe no, ganda. Ngayon lang namin nasilayan ng ganito yung Atok. Pag dumadaan kasi kami dito, usually madaling araw o kaya gabi. Alright, so mga behero, nandito na tayo ngayon sa may papasok doon sa may Osocan Spanish Trail. So doon na lang tayo nagpark. Nakipark tayo. And katabi lang siya ng J&B Fuel Refilling Station. So dito tayo pupunta. Kung makikita nyo mga behero, mafagi dito banda, so na-timingan natin na ganito yung panahon, hindi ganun kainit. Wow. Nangangalay na ako eh. Kukunin lang yung isang video ang gala. Pahingi. Damit lang. Bustos nito. Ako nakakita siya kumain. Ito na. Ito na. Hindi pa hinog yung iba eh. Yan, so along the way mga bero, may makikita tayo mga wild berries. Dalawa lang. Masarap, maasim nga lang. Maasim? Maasim ba? Maasim. Ayun po, ang dami nila. Daming lamok. Daming lamok. Daming lamok. Dito mga behero, wala naman kami binayaran na entrance fee. So, pwede kayong rumekta dito. Basta, huwag kayong magkakalat. At, panatili nating malinis yung lugar. Ganda dito, may mga wild berries din. Ayan, so wala na naman tayo nadaanan dito, iba na namang kulay ng berry. Parang itlig ng gagambay eh. Pumusok dito. Pinangsusungkit yan. 360 baka naman. Insta 360 baka naman. Insta 360 Philippines. Hindi, kon lang, kon ganun din siya, kaso. Kaya nga, iba nga lang kulay. Oh. Buhay ka pa. Pero mas matamis siya. Yung kanina kasi kinain namin mabero, mapait. Yung kulay pula. Ewan ko lang baka natsambahan namin. Pero dati kasi kumakain kami nun maasim. Maasim di ba? Mm. Kaso nga ngayon, ito masarap. Mamaya, ngisay-ngisay ka na pala no? Oh, tikman mo. Ayun, para parehas tayo mo hospital kasi sa akin. Sige mga 5 minutes. Antayin mo muna mga 5 minutes kung anong effect. Parang masarap. Parang itlog ng gagamba. Ganito yung tsura niya mga bero. May langgam yung nakain natin kanina. Tikman natin. Sarap. Mas matamis siya kasi yung red. Maasim na medyo matamis. Tara mga bero. At ituloy na natin yung paglalakad. Nawili kami dito sa may berries. Sa mga gusto dyan, pwede mag-ship dito na Trumpet Lily. Trumpet Lily. So, Michael, dito may Trumpet Lily oh. Ang paborito mo. Ang ganda ng panahon ngayon. Natsambahan natin yung ganitong panahon. Ayan oh. Ganda dito, grabe. Sobra. Kung gusto niyo mag-nature trip, perfect na lugar to. Medyo tahimik din dito mga behero. Wow. Ang ganda ng lugar. Hindi namin akalain na ganito kaganda dito. Alright, dito mabehero makikita nyo rin may mga moss. Yung sa anong punong kahoy. So ibig sabihin, maginaw talaga dito at saka laging basa. So foggy. Ayun ah. Mali yung kwento niya. Ito yung parang half tunnel dito mga behero. dito mismo sa may daanan. Ayan na. Ganda. So dito mga behero, meron tayong madadaanan dito na mossy forest. And itong puno na to na nandito mismo sa daanan, napaligiran ng moss. So makikita nyo to sa pulag at saka sa ibang matataas na bundok na palaging may fog. Ayan. Makikita nyo or maririnig nyo rin yung mga ibon. Huni ng ibon. Okay, so dito meron tayong makikitang intersection. Dito na lang siguro tayo sa left. Ito hike na to eh. Parang dyan yan sa tuktok ng bundok papunta. So direct tayo natin to. Ang ganda ng tunog ng ibon. Okay, so dito, meron ulit tayong madadaanan ng mga berries. Ayan. Ano? G? G! G! Sige nga. What's up, ha? Ba't ganun? Parang may langgam sa loob. May langgam ako na tikman. Ninipan ka nga. Ayun, masarap yun, may langgam. Squatch ka dito. Grabe dito mga biyahero. Ang ganda. Pre, nakakita baka pre. Ito nga. Kanto, ano to? Anong baka to? Ibang klase. Ha? Ibang klase. Spanish. Grabe, pag gumulong ka dyan, sa langit na punta mo. Grabe oh. Ang ganda. May nadaanan kami ditong snail. Kakaibang klase. Sage green ah. Balik na natin mga bro. Dito siguro. Ayan. Papasok na naman tayo dito sa masukal na kagubatan. Wow. Grabe to. Wow, sobrang epic dito. Grabe yun. Uy, nakakakilawat. Ito na yung tunnel. Mungkin. Grabe, ang dilim. Ayan o. Ito yung tunnel dito. What? Oh, wow, bari-bari. Mga ilang meters din to. Nasa 10 meters siguro yung haba. Ito mga behero, medyo mataas-taas na to yung bundok na nandito. Ayan o, nilalamon na siya ng ulap ay ng fog, hamog. Wow, mandan tayo lalabas nito? Hindi ko alam eh. Tignan na ang ating nasa dulo. Oo. Wow. Nag-slide to. Grabe. Sulit to mga behero. Sobrang sulit. Oh wow. Ay, ito na yun. Yung parang tunnel dito na isa. Yung first tunnel kanina, nadaanan natin along the way. Ito na yung pangalawa. Ay, cave naman to. Cave na. Tara. Tara, tignan natin mga behero. Grabe yung kuno. Yung fog. Ang taas na namin. So, pasukin natin to. Sa mga behero, bumagsak yung si Sky dito sa may parte ng bundok na to, dito sa may second na half tunnel. Ay, half tunnel tuloy, itong tunnel pala. So tingnan natin, retrieve lang natin dito banda. Naka video mo dyan? Yeah. Si Sky? Grabe yung binaba mo ba yan? Lalim ah. Bangin. Kita mo na? Dito banda. Man. Dito. Pa-right ka lang. Right lang man. Diretso last dyan. Sira. May putol? Wala. Sabi siya eh. Ang galing yan eh. Okay, so mga bero, nandito na yung second na tunnel na papasukin natin. Bali, makikita nyo naman, napaka-fog. Ayan, so check natin kung hanggang saan yung dulo nito. At kung ano yung view na makikita natin doon banda, sa pinakadulo. Ang ganda rin dito. Ayan, may mga nagka-camp din siguro dito kaya ganito. Oop, madilim na. Pag dito sa loob. Ayan, okay. Ayan. Parang kristal naman to. May compound na naman. Nakapaniki dito. Wala naman. Saan ang paniki? Wala naman. Nasaan na eh? Wala, baka lumakas. No, naingahin sa atin kanina. Ano ito? Nagmimina sila? Ito yung mga kampo na. Ah. Wow, ito na pala yung tuloy. Ganda. So, pagkalabas nyo nung tunnel na yun mga behero, meron kayong madadaanan na tulay. Itong metal bridge na to. Tapos dadaan ulit kayo sa pangalawa or pangatlo pala na tunnel. Ayan o. Medyo mas mahaba lang to. Ah, hindi, mas mahaba yung pangalawa. Mas maiksi itong pangatlo. May source of water dito. Yun naman ang bubuhay na mas. Tumutulo. Wow. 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 So, mga 30 minutes kami naglalakad. Ito na pala yung end. Hindi, pwede pa bumaba. Wala ko end. Pagod na ako rin. Dito may mga tanim na patatas. Medyo foggy na ngayon pero okay pa rin. Maganda pa rin yung view. And tignan natin kung hanggang saan tayo aabot dito. Grabe oh. Sundan lang natin tong daanan. Yan, meron na kami nadaanan dito ng mga wild berries. Ito yung kulay pula. Yung mapait kanina. Sarap. Masarap kasi ito. May langgam ata kasi yung kanina na nakain namin. Check tayo. Ito man. Masarap nga, matamis. Oh, kalsada na to. Kalsada na tong lalabasan nyo. Okay, so hanggang dito na lang muna siguro tayo mga behero. At dito lang naman yung pinaka last na ang tawag dito, kalsada or daan ng tao papunta doon sa may Osocan Spanish Trail. So dito may kalsada na. Ayan. Kukonekta doon. So papunta rin to ng Atok banda. Lalabas ko ng Atok. Ayan. So balik na tayo mga behero. Doon din tayo dadaan sa dinaanan natin. Let's go. Alright, so mga behero, habang pabalik tayo, meron tayo ditong nakita na pataas. So may cliff ata dito banda. Silipin lang natin. So yan. Tapos tayo dito. Oh, oh. Tara man. Wow. Whew. Ang ganda din dito. Tingnan nyo. Kaya nga eh. Wow. May kalsada dyan oh. Yan yung, hindi ko alam kung yan yung kalsada ng Halsema. Ito yung Halsema Highway. Ito, yan yung Halsema Highway. Diyan banda sa baba. Ang ganda dito. Ang tarik pala ng inakit natin oh. Kaya nga eh. Tapos ang ating adventure dito sa may Usukan or Osocan Spanish Trail dito sa may Atok Benguet. So maraming salamat ulit mga biyahero sa pagsama sa amin at sa pag-retrieve kay Sky. Nakita nyo naman kung gaano kalalim yung bangin na binaba natin para lang ma-retrieve yung drone natin. And successfully nakuha naman natin siya at wala namang damage. So shoutout lang natin yung mga biyahero natin, sila Noe Villegas, si Jason Balay at sa inaanak ko si Cairo. So maraming salamat sa panonood at sa pagsuporta sa ating channel. At yun lang, dito nagtatapos ang ating adventure. Sana samahan nyo pa kami sa mga susunod nating vlogs. Yun lang mga behero. As always, God bless and peace out.